dito pa rin sa kaya dapat 55. Ayun. Mga balik ko lang mga ano oras na? Alas 7. Alas 7. Yeah. Pwede daw po friend. Pero man lang napapili mo. Sunod mo. Ganyan. Friend ko na lang. Friend ko na lang. Hindi ko. Friend ko na lang. Buwang ko na sa ano, Lord. Mga ano oras na. Ulit ka pa? Mas, pag-link naman lang ako. Pagkakangli mo? Pag-link ko lang. Tama. Dua tadi. Iya.
Pansitan, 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 pansitan,
Pandesal. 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 Pandesal.
Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal. Pandesal.
Marigot ba yun?
Eh? Ano pa rin sa mga ito? Tagka. Oh, ba? Ano naman yan? Malumon? Ha? Malumon. Malumon. Galat mo yan, alas 7. Galat mo alas 7. Alas 7 pa nga eh. Ha? Alas 7. Luto pa. Luto. Diyan? Anong luto? Anong luto? Isda. Ano ba? Minod. Minod ba? Isa ba? Isa ka eh. Sa naga. Hindi ako dyan mga tao naman. Ano ba nga ako yan? O ba? Ano? Ano ko? Trado? Matlang? Sanabi ko? Wait!
Walang isda.
Diba? Bawat lima. Kaya dito.
Wala ko nagpanalo kami. Diyan. Hindi ako sila. Natama. Bakal ka? Ha? Para man ko? Eh. Ito to. Magpila pa na ako. Well, sa kanal. Oo. Ano may kabaga? Wala.
Gising natin. Gising na. Yan tayo, mahal. Ako yung maparang na, kaya rawon. Awal sa rawon yung parang. Galing rawis tayo, nagdadala ni Gri. Ah, Galing bakuman makaroon. hindi. Bakit tapos mo? Huwag mo kang lala lumaan. Huwag mo kang lala. Huwag patin.
araw. Magpila ko lang eh. Pag nakahit ka din, wala na bakal mo ay sa pagka nagwala Ano? nagwala sa pula Dahil dito lang. makabakal na ka baragat So, ipapakad ko may winban. oo Nay, ito si may winban dyan ka. ano yung sa simula mo Oo. wala ka bakal sa biyan rin So, dahil may pagkulibuan pa din naman ako. Gusto naman kayo noon. ang man na success ko sa Laguna Nay, ito. Nay, ito. So, ang ganda ko ay para pamarok mo ang makakal Kasi ipapakad tayo sa Buskuduhan. Sa Sanduque. Pagkakas sa Sanduque. Bantaw. di pa kayo magkakaroon sa biyan di pa kayo kiwan pre yung tukuya po ko kumanakit siya ko Ay, bayad na bagay ito. Bayad na ito. sabi ni Joy kaya yung dala mo pwede makakalaga dito inuha ko rin mo kinuha pag yung pinagano yung matagal bakal mo yan ako yung pinangayanya kaya ang bumuli siya si Darwis na ngayon kahit nasawa ako sa ngita mayroong pagkala hindi ka doon siya kapitaw ka na po tagaan kaya mo na ako kapag giniling sa ngita sa premyo sa premyo kuntik ngayon samantalang ipigano sa radyo na pag may premyo Lako lang kung sarap siguro ako na napakakanta ka tabi. Sa iyo, buti ikaw. Dahil ibo. Dahil. Nagkatiwi na kapag Oo, siguro may message. Ikabulo yung kahit bulo yung nagkusal sa kampo, daw sa ngayon. Ipianaos ka na yung Pinayadan. narap pindaos. Kaya ako pindaos ko, ikabulo yung ngayon kami. Ito. Sinao sa na. Ayos na. Pinagpalitin gawin ko yung pigaling paro yun. Hindi pa naman yun ang plaga sa mabalik siya. Ano sa ukulan ko na, wala nga lalin na sa panggubak, may panggubak ito. Ipapanundong ko sa bala. Mali sa bala, mabulot siya. Nagpalagilid. Kaya kakuki, ako kilala na ako. Pinarunod sa natin siya. Pinarunod ko. Pinarunod ka. Pinagilig. Kaya pag sa pokod, nagsaing na si Udat, siya po ng bigat, sino ang inugat? Naglapo mo sa pasiro, kasi ang piwa. Kaya, basta man ako makalungkot. Ang asin na sa masalang. Masalang, pag pag-anak mo,
Gusto. Mawala sa buyo ko yan. Piso. Piso talo. Mawala ko ng musina.
Kaya makikita mga friends naman namin yung dito. Ibang mga friends naman ako kapil. Kaya nag-5 pesos yung voucher ko na. Ay, yak. Tapos may papel na dito. Sa, kuya na, Sukod.
ganyan talaga ako. Kaso talaga baka nandiyan ako. Meron pa ako.
Dapat sa isa, no? Ano ang sa inyo? Eh, yan, mga malong galing sa mga. Hindi, ano yun eh? Huwag na ang gabo. Sino? Ano? Pusan? Kung punya nga di, ano ang ganda sa ano, iya,
Yaw mo talaga.
pawisan din. Ano? Bishop! Bishop!
Gio.
Hindi ko na ano, artist ka jeep. Ini untuk sembuh baca kita berwaktu. Sali-sali yang ngayon sa Iram ng tulad. Kasi pakuhaan ko mga Jeremy sa Balitiak na may paggawa. Kasi punong ko. Sinilay.
Ako, pero hindi pa din nagigala. Nagtawag na tao. Ako.
yung ko. Direct and helmet, no? Kasi nick mo. Kaya mo lang si Jen. Ha? Ano ba yata? Ha? Binarama nito. Are. So ano ba tawag? Sinda masanay ba?
Pati mga kasumagaling at mga gusto. Hindi ako ano.
Ayaw may balik. Balik namin. Ano yung kayo nagkakakas? Nagsinya Francia. Si Al. Saan?
iyo lang ito dito. Yung lemon.
Hindi mo binalagpuan, magkakapawir. Empanada, empanada. Empanada, empanada. Empanada, empanada.
Hello.